Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Nakumpiska ang higit 470 grams ng kush o high-grade marijuana na nagkakahalaga ng 708,000 pesos sa isang smuggling attempt sa Port of Clark nitong Huwebes, July 3. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Clark, nagmula sa Michigan, USA ang package na idineklara bilang SASTI Reading Pillow for Sitting in Bed Adult. Dumating ito noong June 30 at napag-alaman ang illegal substances na laman nito sa pamamagitan ng routine customs examination at x-ray scan. Bukod dito, hindi rin umano maiging itinago ang droga, kaya naging madali ito nadiskubre ng Bureau of Customs o BOC examiners. Nasa batang illegal na droga sa pamamagitan ng interdiction operation ay sinagawa ng PDEA Clark International Airport Interagency Drug Interdiction Task Group, BOC Port of Clark, National Bureau of Investigation o NBI, Pampanga District Office at ng Philippine National Police o PNP Aviation Security Unit. Agad na isinumite ang mga nakumpiskang droga sa PDEA Regional Office 3 Laboratory para sa forensic examination at confirmation. Samantala, sa Lubao, Pampanga, sinalakay ng PDEA Region 3 ang isang makeshift drug den sa Barangay San Antonio. 3 lalaki ang arestado sa isinagawang buy-bust operation noong Linggo, July 6, kung saan nasamsamang tinatayang 102,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Nakuha rin ang ilang drug paraphernalia at marked money na ginamit sa operasyon. Ayon sa PDEA, matagal na nilang minamanmanan ang galaw ng mga sospek simula pa noong Mayo. Kasalukuyang nakapiitang 3 at nakaharap o nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa iba pang balita, matagumpay na naisagawa ng mga kapulisan sa buong Central Luzon ang higit 140 anti-illegal drug operations na nagresulta sa pagkakaaresto ng 222 na individual at ang pagkakakumpiska ng 8.5 million pesos na halaga ng illegal na droga sa loob lamang ng isang linggo mula June 29 hanggang July 5. Kabilang sa mga nakuhang illegal substances, ang 1,086,028 grams ng shabu o 3283.85 grams ng dried marijuana leaves at 520 grams ng kush. Bukod dito, natimbog din sa mga operasyon ng 163 wanted persons kung saan 121 dito ay tinukoy na kabilang sa mga most wanted habang 42 naman ang other wanted persons. Isa umano itong patunay sa commitment at pagpupursige ng Police Regional Office 3 upang matunto ng mga fugitives. Kasabay nito, 15 operasyon naman ang isinasagawa upang masugpo ang paglaganap ng loose firearms para sa kampanya ng PRO3 kontra illegal possession of deadly weapons. Nagresulta naman ito sa pagkakaaresto ng 14 na individual at pagkukumpiska ng 31 assorted short firearms. Samantala, bilang pagpapaigting sa pagsugpo sa illegal gambling, isinagawa din ng 11 focus operations kung saan 40 individuals ang nahuli ng mga otoridad at nasa 15,974 pesos ang cash bets naman ang nakuha mula dito. Abangan ang iyong mga balita sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.